So ito yung hard disk niya. So binabasa, ayan. Ito yung hard disk ko mismo, isa lang. Ayan. And then ito yung sa kanya. So gagawin natin dito, so ipo-format natin. Oops, punta tayo sa computer and then manage. Kasi nakalimutan niyo yung password. Ayan. So ganito yung gagawin natin. And then ang mahirap dito kasi maselan yung laptop na to. Ayan. So sira-sira na. Sira na yung Vexel. And then lawit na yung saksakan ng power. Ayan. So kanina nung maayos ko to and then nagka-problema naman, so hindi naman mabuhay yung laptop natin. So fix ko na lang. So update lang tayo guys dito sa ating ginagawang Toshiba laptop. So ito kasi is wasak na yung Vexel niya, or yung sa madaling salita yung nag-flip sa ating monitor. So ayan, and then lawit na rin yung sasaksakan ng charger. So ang problema nito, ulitin ko lang, is yung hard disk, nagkameron ng password nakalimutan. So yun lang dapat yung ayusin ko. Pero syempre kapag binuksan kasi to, so tatamaan to kapag binubuksan natin, then binabalik natin itong casing sa ilalim. So ayan ang nangyari, maayos ko yung sa password, natanggal ko. So nung tinetest ko na, yan, siguro dahil tinatamaan, yan, nawala yung power. So naging problema ko patuloy. And then hanggang sa natuluyan ng maputol yung bakal na nagkakabit sa kanya. Kasi nga ang hirap dito pag inaayos, syempre kailangan tatawag mo, and then bubuksan mo ulit. So paulit-ulit yun na nagkakagano hanggang sa nagkaganito nga. So yun yun ang problema kung magpapayos kayo. Sana huwag na madaming sira kasi naging problema din namin. So aywan ko na kung ma-charge ko pa sa customer nito. Kasi kung hindi ko siya charge, wala man ako kikitain. Kasi ayusin ko din to, or papalit ako ng part ng saksakan ng laptop niya. So hinihintay ko lang, kaya nakapending to ngayon. So ayan, abangan nyo na lang yung update kung anong kalalabas nito or kapag naayos ko na to.
So dito talaga ako guys nahirapan. Ayan, dito sa saksakan ng charger. Ayan. Kasi wasak na. Ayan. So ang hirap. Ito yung nagpahirap sa akin kasi wasak na yung saksakan niya, oh. Ang hirap gawin. And then hard disk lang yung inayos ko dito. So kita nyo naman yung hard disk na tinanggal ko kanina. So yun lang yung pinalta ko. So hindi naman dapat magkakaproblema. Kaso hindi siya maiwasan hindi tatapan. Lalo na pagka piniflip natin and then ina-unflip natin itong laptop. So yan hanggang sa lagot na yung support to. So yun yung nagbigay sa akin ng problema. Update lang tayo guys dito sa laptop natin na inaayos. So ito yung Toshiba, ito pakita ko sa inyo. Ayan, ito yung wasak na yung ito. So wasak na to and then yung saksakan niya, yan kita niyo naman. So nasa loob, so nahihirapan ako. So nangyari dito, naayos ko na naman to, na format na to, na program na, kaso hindi siya mabuhay. Papakita sa inyo yung charger niya, ito. Tetestingin natin, papakita ko sa inyo. Ayan, hindi na nabubuhay. So after ko ma-format to, yun na nangyari. So dahil nga nagkakaroon ako ng problem, ayaw naman mabuhay. Kaya kailangan mag-ingat na ako dito kasi delikado. So yan, so na-insert ko na. So kita nyo naman, ito naka-insert na. And then, ito mahigpit na rin yung port. And then ito, ayan. So nakasaksak na, buhay na natin. So yun, nabubuhay siya kaso yun, nagbiblink-blink lang ako, kita nyo. So wait lang, maingay. So yun tuloy ko na guys kasi hindi ko alam kung ano was titigil ko ang pagtahon ng ang asong ko. So yun, wala. So umiilaw lang siya ng konti, yan kita nyo naman sa video. So ang problem nito, pina-check ko doon sa katulong ko. So ito na daw mismo charger. So ito kasi mahirap kasing hanangin, so hindi rin ako marunong. Kaya kadalasan kasi pati ng ganito, so nandito yung problema. So hindi na ito naayos, so mahirap na mag-supply kasi baka masunog pa. So lagi yung advice ko sa customer ko, so pagka ganito yung sira, palitan na ng charger. So yung bagong kuha ko ito, which is pang dito naman talaga. Ayan, tatry natin ngayon dito sa laptop na to para makita nyo na yung charger talaga yung may problema. So yan, kita nyo naman, so na-insert ko na yung charger and then ito yung laptop, so may display na. Ayan, so nabubuhay na. So yun lang yung problema. So bangin nyo lang mga tips ko din kapag ganun ng problem, so hindi nabubuhay. So may gagawin ako mga video. Or siguro, lagi ko na yung link sa description. So kita nyo man nag-loading na. Medyo mahirap lang pagdating dito kasi mahirap na ayusin yun. So mahal din pati. So ito na yung ating laptop. So okay na. So charger lang yung problema. Solve na yung problem. Ayan. Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.